So, ngayon guys, lalagay naman natin yung talbos this is the talbos ng kalabasa. Hindi na natin nilagyan ng ano guys, we did not put the kalabasa fruit because it's too much already. Sobrang dami na tong ano ko, gulay ko na to. Hindi ko dinamihan yung water para at least ano. Ganyan lang siya. Ang sarap niya guys. Lawag! Ito tayo ng tuyo. Ang sarap nito. Ito ang perfect partner niya. Guys, ilalagay na naman natin ang flower ng squash. We did not put the fruit of the squash, as I said, because it's already too much. So, lagyan natin na lang ng bulaklak ng kalabasa. Parang ano lang siya. Hindi na buo. Bulaklak pa lang siya, guys. Wow, tikman nga natin to. Hopefully, kumain tong mga anak ko to. Healthy talaga. Wow, ang sarap niya guys. Sobrang lasa niya guys. Kasi natural lahat. So guys, thank you for watching. God bless everyone. My son said guys, Mommy is a Visayan. She eat Filipino food like this. Ay nako, tinatawanan nila ako guys pag kumakain ako ng ganitong pagkain. Hopefully kumain sila ngayon nito. Guys, lutong-luto na ang atin gulay na lawag. Lawot na lawag. Plus, we have some, this is the mackerel. Mackerel dried fish fried. Perfect guys, okay? Hope you enjoy this. God bless. Shout out sa aking mga new subscriber dito sa Organic Life 101. Thank you for watching to all our video and have a blessed morning to all of us. God bless all. Bye-bye for now. Enjoy. Happy eating.